Tugan na kami kuma. Ang yaman kami launay, da iti apo, iti kararag ken panagyaman mi, iti nagan ni Kristo nga apo mi. Amen. Bilag ti kararag, ti bilag ken panakabalin ti kararag. Isu ti paset ti Dios nga agaramid kada kayo. Aniyaman ti kasapulan yo. Bilag ti kararag. Praise the Lord. Maraming salamat po, minamahal na Pastor William Pagarigan sa pagbabahagi ng mga katotohanan ng salita ng Diyos sa gabing ito. At nawa ang atin pong mga giliw na taga-subaybay ay higit na pinalakas, pinatatag at pinagpala sa mga salita ng Panginoon na ating napagbulayan. Glory to God. Patuloy po kami nag-aanyaya na kung meron po kayong mga prayer request, or kung nais nyo po ng free home Bible study, makipag-ugnayan po kayo dito po sa programa ng Prayer Power. I-text po ninyo kami sa 0917-327-1962 at 0918-389-4144. Paki-like and share po ngayon ang ating official Facebook page dahil tayo po ngayon ay naka-Facebook Live. Binabati po natin ang ating mga FB Live viewers, Sister Lolita Domini, April Nadlang, Sister Veronica Simbi, Sister Elch Galima, Clark Hegna. Magandang gabi po. At patuloy kayong pagpalain ng Panginoon. Kay Christine Fernando, Roslyn Domingo, happy viewing po. Praise the Lord. At sa mga sandali pong ito, tayo ngayon ay darako sa bahagi po ng ating mga pananalangin. Damhin po natin ang mayamang pakikisama ng Banal na Espiritu ng ating Panginoon sa ating pananalangin at sampalatayanan natin ang magagawa ng Diyos, ang pagtugon ng Diyos, ang pagbibigay niya ng pinakamabuti sa ating mga kahilingan. Glory to God. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Puri sa iyong banal na pangalan, Ama naming Diyos. Salamat po sa mga sandaling ito at sa pagkakataon po na ibinigay mo sa amin upang kami ay muling makalapit sa iyo, na kami ay muling makapaglagak ng aming tiwala at ng aming mga pananampalataya. Salamat po sapagkat muli mo kaming iningatan sa maghapong ito na lumipas at hindi mo hinayaan na kami ay mapahamak, na kami ay na ang gawa ng masama ay mangyari sa amin. Hallelujah! Salamat po sa iyong pagmamalasakit. Salamat sa iyong pagmamahal sa bawat isa at dalangin po namin, dakilang Diyos, igawad mong lagi ang iyong pagpapatawad
Kung kami man ay nakagawa ng mga pagkukulang ng aming mga pagsalangsang sa iyong harapan, kung ang aming mga desisyon ay hindi nakapagbigay luwalhati sa iyong pangalan, patawarin mo po kami. Kung kami man ay nakapagsalita, nakapag-isip, nakagawa ng masama, oh hallelujah, patawarin mo po kami. At loobin mo po, bigyan mo kami ng pagsisising puso, pagsisising laging handang talikuran ang mga nagawa naming mga kasalanan at kami ay makalakad sa iyong kalooban. Hallelujah! Hallelujah! Tulungan mo ngayon ang kahilingan ng aming mga taga-subaybay. Ikaw, Panginoon, ang maglaan ng katugunan sa prayer request ni Corazon Dugay na lagi mong ingatan ang kanyang pamilya. Ilayo mo po sa anumang gawa ng masama. Ilayo mo po sa mga kapahamakan. In Jesus' name, lagi mo silang iligtas. At gayon din kung hindi pa nila natatanggap ang biyaya ng pagliligtas mo, ang kanyang mga mahal sa buhay, abutin mo ng iyong kahabagan. Hallelujah! Hallelujah! Sumasampalataya po kami na hindi mo sila pababayaan. Mahabag ka rin po sa unspoken prayer request ni Mr. Flor Andres. Ipagtagumpay mo siya, Ama. Tulungan mo na makalakad siya ng naaayon sa iyong kalooban. Sawayin mo po ang mga pag-aalinlangan. Sawayin mo po ang mga gawa at daya ni Satanas sa kanilang isipan. At sila po ay makapaglingkod sa iyo ng may buong kalakasan at may buong kalayaan. Glory to God. Maging ang prayer request ni Roslyn Domingo. Lagi niyo pong gabayan ang kanyang mga mahal sa buhay. Ang pamilya Kibael na nasa Ilagan City. Ipaglaan mo silang lagi ng mabubuting bagay. Hallelujah! Sawayin ang mga pagkakasakit. Sawayin ang mga kapahamakan. At lagi mo silang paglaanan ng mga pangtustos sa kanilang araw-araw na mga pangangailangan. Hallelujah! Mahabag ka rin po kay Baby Rain na nawa maranasan niya ang kagalingan at kalakasang nagmumula sa iyo. Sawayin mo po ang anumang komplikasyon in Jesus' name sa kanyang pangangatawan at bigyan mo siya ng malakas at malusog na immune system. Glory to God. Maging ang prayer request ni Sister Lolita Domini. Lagi mong ingatan at paglaanan ng kabutihan ng kanyang sambahayan. Palaguin mo sila sa paglilingkod sa iyo at ingatan mo silang lagi. Maging kagalakan po nila ang maglingkod sa iyo. Hallelujah! Lingapin mo rin ang unspoken prayer request ni Sister Veronica Simbi. Anumang nasa ng kanyang puso, kung ito po ay ayon sa iyong kalooban, lingapin mo po siya. Ipagtagumpay mo po at wag po siyang mawawalan ng pag-asa. Hallelujah! Hallelujah! Mahabag ka rin kay Clark Hegna ang kanyang unspoken prayer request. Tulungan mo siya na laging kilalanin ang iyong magagawa sa kanyang buhay. Huwag mo po siyang pababayaan at ipaglaan ng mabubuting bagay na nagmumula sa iyo. Glory to God. Mahabag ka rin po sa prayer request ni Sister Perla Macapagal. Maranasan ng kanyang mga mahal sa buhay ang biyaya ng pagliligtas mo. Kahabagan mo po ang kanyang sambahayan. Ingatan mo rin pong lagi at nawa matanggap po nila ang mga salita mo na ipinapangaral ng iyong buhay na sugong apostol at maging ang kanyang mga kasamahan. Hallelujah! Hallelujah! Sa iyo po ay walang imposible. Tulungan mo rin po ang prayer request ni April Nadlang.
para kay Brother Arthur Nadlang Jr. na nasa Saudi. Ikaw po ang magbigay ng pagtatagumpay sa kanyang licensure exam for nursing. Loobin mo po na siya ay makapasa. Yes, Lord, at ayon sa iyong kalooban, tulungan mo na ang kanilang pananampalataya ay higit mong palaguin upang maranasan nila ang pinakamabuting pagtugon mo sa kahilingan ni Sister April Nadlang. Glory to God. Yes, Lord, inaangkin po namin ang pagtatagumpay na nagmumula sa iyo. Kahabagan mo rin si Glory Joy Miranda sa kanyang kahilingan para sa kanyang asawa. Tulungan mo, Panginoon, na makalaya na sa mga masasamang bisyo. In Jesus' name, hallelujah. At tulungan mo na ang iyong mga salita ang magturo sa kanya, na gumabay sa kanya, at patuloy na magpaalala na ang aming buhay ay kailangan naming maipaglingkod sa iyo. At ang buhay na ibinigay mo sa amin ay kailangan naming maingatan, kailangan naming pahalagahan. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Kahabagan mo rin si Geraldine Kabanayan na ikaw ang magsangkap ng pagtatagumpay, na ang kanyang ina-apply ang trabaho, loobin mo na matanggap na po siya. Yes, Lord. Hallelujah. Paglaanan mo po siya ng maayos na amo, na mabait na amo, at ang trabaho pong ito ay wag maging hadlang upang hindi siya makapaglingkod sa iyo. Oh, hallelujah. Sawayin mo po ang mga daya ng kaaway. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po. Kahabagan mo rin si Brother Nelson Tesorero. Ingatan mo siya at ang kanyang buong pamilya. Ilayo niyo po sa mga gawa ng masama. Hallelujah. Maging ang prayer request ni Nanay Bining ng Dibulwan Jones Isabela. Ang kanyang right hand ay hindi po niya maigalaw. Kaya sa mga sandaling ito, ikaw po ang gumawang makapangyarihan sa kalusugan ni Nanay Bining, in Jesus' name. Hallelujah! Hallelujah! At loobin mo rin po na mailakad na niya ang kanyang mga paa. Sumasampalataya po kami na ikaw ang aming dakilang manggagamot. At ayon sa pananampalataya ng bawat isa sa amin, ang kagalingan ay pagkakaloob mo kay Nanay Bining. Hallelujah! Hallelujah! Salamat po. Lubos kaming naniniwala na ikaw ang aming dakilang manggagamot. Maging ang prayer request ni Johnson de los Reyes, bigyan mo lagi ng pag-iingat, kalakasan at pagtatagumpay ang kanyang sambahayan. Matanggap po nila ang biyaya ng pagliligtas mo. Hallelujah! Hallelujah! Glory to God! Salamat po, Ama, at maging sa aming mga giliw na taga-subaybay na ngayon ay nasa banig ng karamdaman, na ngayon ay nasa kalagitnaan ng mga pagsubok, nasa iba't ibang uri ng suliranin. Kahabagan mo po, ikaw ang kumilos na makapangyarihan sa kanilang sitwasyon. Kumasangkapan ka ng mga tao, kumasangkapan ka ng mga kaparaanan upang sila po ay matulungan. Hallelujah! Hallelujah! At lagi naming kasabikan, lagi naming pahalagahan ang pangangaral ng iyong mga lingkod. Glory to God! Inaangkin po namin ang pagtatagumpay na nagmumula sa iyo. Hallelujah! Hallelujah! Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.
Prayer Power. Glory to God. Salamat sa amin pong mga giliw na taga-subaybay na nakasama po namin sa gabing ito ng pananalangin. Ang Diyos ang patuloy na lumingap sa inyo pong pananampalataya at maranasan po ninyo ang pinakamabuting pagtugon ng Diyos sa inyo pong mga kahilingan. At lagi po nating kilalanin na anuman pong ibigay sa atin ng Panginoon, ito po ay isang napakalaking biyaya na tugunin ng Panginoon ang ating mga kahilingan. At kung nais nyo rin po na higit na lumago sa inyong pananampalataya at makapaglingkod sa Panginoon, kayo po ay aming inaanyayahan na dumalo sa mga pagsamba ng Pentecostal Missionary Church of Christ Fourth Watch. Marami po tayong mga local churches dito po sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Kaya kung nais nyo po na makadalo, lalo na po bukas, ang araw po ng linggo ay marapat lamang na ibigay natin sa Panginoon ang ating oras, ang araw na ito, sapagkat ang Diyos na ating sasambahin ay Diyos na buhay, tunay at makapangyarihan sa lahat. Makipag-ugnayan po kayo dito sa himpilan ng Life Radio sa 0917-327-1962 at 0918-389-4144. Nawa sa araw po ng bukas ipagtagumpay ng Diyos ang ating mga pagsamba at paglaanan po tayo ng maganda at maayos na panahon upang malaya nating masamba ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Praise the Lord! Muli, ako po nyo nakasama sa edisyong ito ng Prayer Power Ilocano, Pastor Dayan Palaganas, Madaydayaw ti Apo Diyos. Gagayem ken kakabsat, no addaan kayo ti saludsod, dawat nga kararag, wenno pray request, ayaten may nga matulungan kayo, babaen ti panagkararag. I-text mo na itawag yun naing, iti numero nga 0917-327-1962, wenno 0918-389-4144. Naragsak kami nga da kayo ket mapagserbian. Life Radio 1179 kHz ay hindi lamang sa